Hello sa ating po mga ka-legit KathDen lovers and KathDen followers. Narito na ang pinakalatest updates kung saan Alden Richards abay panay ang layo sa isang girl na kiniklaim ang pagiging close nila. Sino nga bang tinutukoy natin dito po at ano nga bang naganap sa mismong birthday ni Attorney Annette Gozon? Panoorin natin. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Of course, bago ang lahat, nais ko po muna magpasalamat sa lahat ng mga legit viewers, subscribers, at lahat ng mga legit na nagmamahal at sumusubaybay sa lahat ng ating mga updates. Thank you so much from the bottom of my heart. This time ay pag-usapan natin ito dahil meron po silang Hello Love Again tour sa Cebu this coming November 9, 3 p.m. SMC City Seasides. So yun po yung isa sa pinaghahandaan ngayon ng KathDen. Although yung mga napapanood natin katulad po ng episode this coming November 8 dito po sa kasama si Mr. Dingdong Dantes ay ano na po yun, na-taping na po siya. So ito na, dahil pinag-uusapan po ngayon ang naganap na birthday ni Miss or Attorney Annette Gozon Valdes, yung kanyang birthday bash. Alden Richards, Dingdong Dantes and more Kapuso Star attend Annette Gozon Valdes birthday bash last November 4, 2024. Star-studded nga ang birthday party ni Attorney Annette Gozon Valdes at ng GMA Network Senior Vice President and President of GMA Films. Sa kanyang Instagram account, Sparkle Artist Center shared some highlights from Gozon Valdes birthday bash which was attended by Kapuso celebrity including Alden Richards, Dingdong Dantes, Julian San Jose who took the mic and performed that evening. Other celebrities spotted the party were Sanya Lopez, Rayver Cruz, Bianca Umali, Ashlaw Ortega, Ruru Madrid, Shubi Etrata, and Faith Da Silva. And according sa Instagram stories post by Julian, the birthday bash is actually a surprise for GMA executive who arrived with her father, GMA chairman, attorney Felipe L. Gozon. So dahil dito, nagtrending po ang ilan sa mga clips kung saan makikita po si Alden Richards. Ayun, nasa likod po siya ng ilang mga stars ng GMA Sparkle. So nakita rin siya na parang nag-iisa siya at pilit nga parang ito po yung isa sa mga parang photos na lumalabas na never pong dumikit at never po na parang nakisalamuha si Mr. Alden Richards with Miss Sanya pagkatapos po nung kanyang interview with Mr. Boy Abunda. Ito na po yung nangyari ito po yung ibang-iba dun po sa nakikita nating sweetness with Miss Kathryn Bernardo. Ito po isang paglilinaw na talagang wala talagang dating. Parang hindi po totoo yung mga rumors patungkol kay Alden at kay Sanya Lopez kasi napakalaki ng pagkakaiba ng kanilang samahan ni Miss Kathryn at yung kanilang nakikitang mga on-cam and off-cam na mga pagsasama ni Miss Kathryn Bernardo. It only shows na kung ano man yung mga naririnig natin at kung ano man po yung mga nababalitaan natin. May mga fans kasi, may mga bashers na parang ipinapartner nga itong si Mr. Alden Richard with Miss Sanya. Tapos si Miss Kathryn naman ipilit po na ipinapartner naman kay Dominic Roque. My God. So this time ipinatunayan ni Alden Richards na ang puso niya ay nakalock in na sa isang tao lang kay Miss Kathryn Bernardo. Nakita nyo po na kung nakita lang natin sana or pinakita po yung buong pangyayari sa party. Sabi po ng ilang source na si Alden Richards daw talagang mas pinipili pa na makasama itong si Dingdong Dantes, si Dr. Vicky Velo na present din po that time kesa po dun sa ibang mga artista katulad po ni Sanya Lopez. Yung pinakahuli po nilang video which was taken dito po sa kanilang taping ng Pulang Araw, magkatabi sila pero tingnan nyo naman po yung space na halos hindi na po sila magkatabi, diba? Halos parang ewan ko kung yan po talaga yung kanilang formation or what, pero kayo naman po ang makakasaksi sa lahat ng yan. At eto naman yung mga photos. Parang si Miss Sanya Lopez is nakita nyo si Alden ang layo, diba? Never po siyang tumabi or never po niyang nakipag-picture with Sanya Lopez na kasama niya to. Kahit sabihin natin ang ganda ni Sanya that time, ang sexy ni Sanya, 'di ba? Makikita natin dito na may ano may space. Hindi katulad po pag magkasama si Kathryn at saka si Mr. Alden Richards, parang wala silang space. Lagi magkadikit ang mga mukha, tapos si Alden po nakahawak kay Kathryn at ganun din naman si Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Kaya naman, ito po yung isa sa mga manifestasyon or confirmation na talagang wala pong any romantic relationship between Kathryn or between Sanya Lopez and dito po kay Mr. Alden Richards. So, and of course, and now, narito naman ang ilan sa mga comment at reaction po ninyo patungkol naman sa ating latest updates. Magbabasa po tayo ng ilang mga comments po ninyo at talaga namang bibigyan natin ng reaction. Unahin po natin ang komento mula kay Mr. Resita Segundo. Nabasa ko ngayon gusto ng management sa Eat Bulaga ulit si Alden. Ba't kaya di ba niya ayaw ng GMA sa Eat Bulaga? Ayun. So gusto ko lang sagutin tong tanong na to na hindi po totoo yung mga kumakalat na balita na si Mr. Alden Richards is kukunin ulit ng Eat Bulaga kasi nga po naka-exclusive contract kasi siya sa GMA. So talagang TV5 pa po yun, 'di ba? So napaka-imposible. Sabi nga ni Tito Sen na kung wala daw problema sana yung kontrata ni Mr. Alden, bakit hindi? Kasi gusto naman nila, talagang doon naman talaga sumikat si Mr. Alden Richards. And sabi ni Ma'am si Marites Ferrer, sa akin ni Star Eds, magjowa na yan sa ASAP. Yung pag-holding hands nila sa ka-lock-in na ang holding hands, kaya surely magjowa na yan, Miss Star Eds. God bless to you and more power. Sabi ni Miss Emeline Bernal, KathDen. Ayan, totoo naman, diba? Talagang grabe kasi yung mga tinginan nila, lagkit na lagkit talaga. At grabe po talaga. Sabi ni Miss Coco Chan, hello everyone, hello Dareds, how are you doing? Hope you are keeping safe and well. Don't worry about whatever bad or fake news they are trying to fool out of their bags of tricks. So as KathNiel, fanatics, fans, annoying news, chill lang kami as Alden said. You and all other, their loyal fans knows that Kat and RJ normal relationship. Also you know very well about KathDen's journey and relationship this time. I love how Alden Richards and Kathryn Bernardo partnership has grown stronger through their shared experience. I'm excited to see the HLA movie. Wishing Alden and Kathryn's continued success in their career. Their strengthened bond will surely shine through in Hello Love Again. Take care, Dareds. Happy and grateful Wednesday. Chill everyone. Yan. So yung lagi-lagi kong sinasabi sa inyo, just chill and relax. Just trust the process. Maraming mga hindrances na kumakalat ngayon. Maraming mga fake news na nagkakalat ngayon patungkol kay Alden at Kathryn. So chill lang po tayo, huwag tayo masyado ma-stress. Nandito tayo para po talagang hindi tayo ma-stress sa mga bagay-bagay, 'di ba? Katulad ng like kong sinasabi, ang gusto ko lang ibalita sa inyo puro good news. Kasi ayoko po ma-stress kayo dahil sa haba po ng journey, 'di ba? Makikita naman talaga natin na talagang may development between them. Sabi ni Ma'am si Virgie, hi Ma'am Dars, thanks again for KathDen updates. God bless you more and your family. Ay nako Ma'am Dars, kilig ako, grabe. Ganda ni Miss Kat. Grabe lahat ng artista sa studio, kilig din sila. At sabi nila, kaya late daw si Donnie dahil inaabangan daw niya si Miss Kathryn kasi nga crush niya at grabe ibang chemistry ng KathDen. Ang lakas ng dating. Yan ang sinasabi ni Daniel noon. Nag-sign contract niya. Talagang selfish siya. Mag-signing lang kontrata niya. Sinabi niya walang tatalo daw sa fans club ng KathNiel. That's true yan, ang sabi ni Daniel. Alang, actually napanood ko yun. Parang hinahamon niya yung mga KathDen eh, no? At saka yung ilang mga fandom na parang wala daw tatalo sa KathNiel fans na siguro para sa kanya, para sa opinion niya yun kasi ano niya yun eh, experience niya yun na talagang sinuportahan niya yun. Parang they are trying to get the heart of the whole fans club of KathNiel. Kaya niya sinabi yun, diba? Pero hindi po pwedeng sasabihin niyang walang tatalo sa fans club ng KathDen or KathNiel dahil meron KathDen po ngayon na grabe po yung support ng ibinigay, lalo na manifested po yan sa movie nila na ipapalabas this coming November 13. Eh, diba? Parang combine po kasi yan ng mga fans club ni Miss Kathryn, ni Mr. Alden Richards at ng KathDen fans club. So, sabi ni Miss Amerita Babauta, hello ma'am, for the updates. So excited na talaga dito sa Guam. I'll be first in line. Ayan. Sabi ni Miss Mina Baltasar, hello po. Dito sa Dubai, nakahanda na kami ng family ko ng Hello Love Again. Thank you so much, Ma'am Shi, sa inyo pong komento. At maraming salamat po dahil palagi po kayong nakaantabay sa mga videos po natin, ano? Of course, sabi ni Ma'am si Ana Melgarde, hello Miss Tarets, yes, iba talaga ang yung setup nila noong during HLG kesa ngayon sa HLA. Tama ka, nung time ng HLG, may distance talaga, ni hawak or titig, lagkit, di pwede noon because nga may karelasyon pa si Kat, and to give respect na rin kay Daniel. Pero ngayon wala na yung ex sa buhay ni Kat, malaya nilang magagawa yung pahawak-hawak ng kamay, bewang, likod at shoulder. Pero iba kasi ang sitwasyon ng Kat din, may ligawan at mutual understanding kasing nangyayari, kaya automatic na nagagawa nila yun. Very true, hindi katulad dati, diba, talagang may mga may mga humaharang, diba? And siguro kahit single si Kat, kung di naman type ang isa't isa nila, di nila magagawa yung closest na yan. Very true. Pati tayong nanonood, di tayo kiligin kung walang namamagitan sa kanilang dalawa. So, na-feel natin yung authentic, pure, and natural yung gesture nila, at nararamdaman natin na may love and care talaga sila sa isa't isa. Kasi kung for the show lang yan, sa mga BTS galaw at mga tawa pa lang nila, malalaman natin na fake lang. Pero totoo eh, what we see is what we get talaga. Alam niyo, totoo po yan. Mararamdaman kasi ng mga viewers, kahit po nasa television or sa mga videos, kung talagang fini-fake po nila yung closeness, yung sweetness at yung genuine na pagsasama nilang dalawa, diba? And sabi pa niya, mga tawa at nalalaman nating fake lang, pero totoo eh, what we see is what we get. Nagpapatunay ng family nila for Alden talaga si Kat na yung ideal woman niya, ang dream niyang babae na makakasama sa habang buhay, na nagkakaintindihan sila at higit sa lahat nagkakasundo sila. So let's wait and see, kaya subaybayan natin ang journey ng KathDen in the present and in the future. Good night everyone and God bless us all. Ayan, thank you Ma'am si Annabel Garde sa inyo pong napakagandang komento at inyong positibong komento para po sa KathDen. Thank you so much. Miss Rose said, yes, agree ako sa'yo Mr. Eds, pinagtagpo at tinadhana. God bless you more, salamat. Salamat sa laging positive update sa KathDen. Low-key lang sila, mas okay yun kesa dami bashers. Happy heart namin for both Kat and Alden. Ayan, yun po yung isa sa mga purpose natin, maging happy po kayong lahat, ano? At salamat din po sa inyong palagiang panonood at pagsuporta po sa ating channel. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DarEdsTV. God bless everyone!